Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today, ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Kung Alam Mo Lang by Bandang Lapis. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. Umpisa na natin sa intro. Sa intro natin guys, meron lang tayong dalawang chords at ang unang chords ay F. So yung F natin, itong intutro, dito siya sa 6th string hanggang 1st. Ito naman ay sa 5th string, ito ay sa 4th, at ito ay sa 3rd string. At ang last chords natin para sa intro ay G. So sa G, ito ay sa 6th, ito ay sa 5th, sa 2nd naman to, at ito ay sa 1st. So ito guys, uulitin natin siya ng 4 na beses. At yung strumming pattern natin dito ay down, down, up, up, down, down, up, down, up. Okay? So, tandaan nyo itong strumming pattern natin guys dahil ito ang gagamitin natin sa buong kanta. Okay? So, tara practicein na agad natin yung intro. 1, 2, 3, go! So, dito naman tayo sa verse. So, sa verse natin, meron lang tayong dalawang chords at ang unang chords ay C. So, ito ay sa 5th string, ito ay sa 4th, at ito ay sa 2nd string. At ang next chords natin ay F. So, ito guys, uulitin lang natin siya ng dalawang beses. Pero kada chords natin, uulitin natin yung down, down, up, down, up, ng tig dalawang beses bago lumipat ng chords. Okay? So, tara practicein na agad natin yung verse. 1, 2, 3, go! So, dito naman tayo sa pre-chorus. Sa pre-chorus natin, 4 naman yung chords. Ang unang chords ay D minor. So, yung D minor, ito ay sa 3rd, ito ay sa 2nd, at ito ay sa 1st string. Ang next chords natin ay G. Tapos F. Tapos G. Ang strumming pattern naman dito, medyo kakaiba. Isang down lang, tapos hihintay tayo bago lumipat ng chords. So usually, ang bago lumipat, ang bilang ay 4. So, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. So, ganun siya guys. Okay? Tapos, dito na tayo sa chorus. So, sa chorus natin, ang mga chords ay F, tapos G, then A minor. So, yung A minor natin, ito ay sa 4th string, ito ay sa 3rd, at ito ay sa 2nd string. Tapos, F tayo ulit. At last chords ay G. So, ito guys, uulitin natin to ng dalawang beses. Pagkatapos ng dalawang beses na yon, ang mga chords ay sa chorus pa rin, F, tapos G. So, itong dalawang chords, F at G, ulit natin ng dalawang beses din. Okay? Ano naman yung ating strumming pattern? Yung strumming pattern natin dito ay tig isang down, down, up, down, down, up, tapos lilipat na ng chords. Pero sa F at G, yun yung dalawang dulo natin after ng A minor.
hatiin natin yung down, down, up, up, down. Sa F, down, down. Tapos sa G, up, up, down, down, up, down, up. Okay? Yun lang yung dalawang iba. So, tara practicein na agad natin yung chorus. 1, 2, 3, go. So, pagkatapos ng unang chorus natin, babalik siya ng verse. So, yung mga chords natin doon, same pa rin. Same din ng ating pre-chorus, tapos magko-chorus ulit. So, pare-pareho lang yung mga chords doon. After ng pangalawang chorus natin, dito naman siya sa solo. So, yung mga chords natin sa solo, dalawa lang. Ang unang chords ay F, tapos G. So, ito, ulitin natin siya ng 2 beses. Okay, dito naman tayo sa bridge. So, sa bridge natin, ang mga chords ay A minor, tapos G, tapos F, last chords ay G. Uulitin naman natin to ng 2 beses. Tapos, yung strumming pattern natin dito, medyo kakaiba na. Ito na yung bandang hype na siya. So, ang strumming natin sa A ay so down, up. Tapos sa G, ganun din, down, up. Tapos F, ganun din. Pero sa pangalawang ulit na, ang A minor at G, pareho pa rin ng down, up. Tapos sa F, ito na yung pangalawang F, down, up, down, up. Tapos sa G, babagsak na lang natin siya ng isa. Okay? So, tara, practicein natin na sabay-sabay yung bridge. 1, 2, 3, go. So, ito na yung pinaka-last part natin, which is yung outro. So, sa outro natin, F ang unang chord, tapos G, A minor, tapos G ulit, tapos F. Okay? So, ako, ginagawa ko dito, ini-strum ko na lang siya ng tig-1 beses. Dahil ito na yung parang solemn part na siya, or tahimik na part na siya. So, ganito siya, guys. So, hanggang dito na lang tong video to. Maraming salamat sa panonood. At kung may gusto ka pang tugtugin sa gitara, i-comment mo lang dyan sa baba at gagawin natin yan agad ng video. Siyempre, huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel. I-hit mo na rin yung notification bell para hindi ka nahuli sa mga ganitong klaseng guitar tutorial. At muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.